Welcome to Jumps Universe! And today, kakain tayo! Ay, hindi nga pala ako si Jumps. Isa lang pala ako sa mga planeta. Makikikain lang ako. Welcome back mga kabochog. I'm Joms from Joms Universe and kanina may extra tayo sa intro. And so today, kakain tayo mga kabochog. This is a special vlog kasi this was actually a vlog requested by my parents to give thanks to their friend sa business nila. So, we would like to thank DL's Wings and Pasta. So, DL's Wings and Pasta, of course, from the name itself, they serve wings and pasta. So, for today, my parents actually ordered 6 Bake Mac. Kala kasi namin maliliit lang, pero grabe, ang laki ng serving. To compare, my hand is siguro 10 inches, 10 to 11 inches. Yan siya. Pag kinumpare niya, ang laki niya. Diba? So, lahat to Bake Mac. Supposedly, isang order, kala namin maliit lang. Usually kasi, when we order, kapag mga ganito, mga maliliit lang, either half nito or 1/4 lang nito. So, parang pang single order lang. However, grabe, na-surprise kami. Even my parents were shocked na ganito pala kalaki. Kasi nga, very, very affordable yung price. Eto, mga Bake Mac siya, pati itong Grab. Eto, ang laki. Ang laki nitong Bake Mac na to. And personally delivered by Sir Danny. I would like to thank Brother Danny and Sister Lynn. And of course, sa kanilang anak, kung saan nila pinangalan itong DL, which is Dave Lance. Yan. So, shoutout po sa kanila. Thank you po for the food. Yan. So, hindi lang Bake Mac ang meron tayo ngayon, kundi pati chicken wings. Yan. So, we have different flavors of chicken wings. One is the salted egg. Yan. So, papakita natin sa camera. Ito yung salted egg. Yan. Nakikita po ba? Yan. The next one is hickory barbecue. Yan. So, quick vlog lang to mga kabochog, ha. Quick vlog lang to. Kaya, sensya na, medyo mabilisan. Kasi, kita nyo naman, nakaporma tayo ngayon. Siyempre, may pupuntahan kasi kami importante. So, quick vlog lang talaga to. Ayan. So, ito, soy garlic. Ayan. Ba may nagko-construction? Wala namang maintenance schedule. Yung may... Takaw! Ito naman. Honey garlic. Ayan. Honey garlic. Ayan. Ito, garlic parmesan. Ako. Bango nitong isa. At ito, classic buffalo or buffalo. Ayan. Nako, nakakatakam naman to. At ito, yan. Ito yung binawasan nung kanina. Intro pa siya. Nawasan. Nagugulat na lang ako. Bigla-bigla nag-i-intro. Ayun, nabawas na. So, titikman natin to. So, syempre, dito, hindi natin i-open to, mga kabochog. Kasi may open naman na. Titikman lang naman natin. Kasi nga, bigla, paalis kami. At lahat to, nako, isa-isa. Naka-muscle fit pa naman ako. Naka-muscle fit pa naman akong damit. Babakat lahat. Ayan. So, sige mga kabochog. So, let's start. Kakain tayo ngayon. So, titikman natin lahat ng flavors na nandito sa harapan. At magsasuggest tayo ng isa na talaga nga namang sabihin natin outstanding. Kung isa nga lang ba, manatin lahat. Let's see. Tara, kaya tayo mga kabochog. So, may makikikain din sa atin yan. So, yan nyo lang siya. So, okay, so honey barbecue. Naku mga kabochog, ang laki oh. Parang di na chicken wings to eh. Ang laki, grabe. Drop off. Next, ito yung salted egg. To be honest mga kabochog, hindi ako mahilig sa salted egg na flavor. Pero tikman natin ito. So mga kabochog, para magustuhan nyo, okay, kada isa, i-get or forget natin. For the hickory barbecue, super get kasi gusto ko yun yung mga barbecue flavor, mga smoky flavor. Etong salted egg, tingnan natin ha. In fairness, masarap siya compared sa ibang natikmang salted egg. So mga kabochog, lahat i-rate na natin from 1 to 5. Kapag naka 3 to 5, sabihin, get nyo. Pagka hindi, forget yung flavor, okay? For the hickory barbecue, I'll rate this 5 out of 5. Grabe. Mahilig kasi talaga ako sa mga barbecues, mga smoky flavor.
For the salted egg flavor naman, I'll rate this siguro 4 out of 5. Hindi ako mahilig pero grabe yung lasa niya ng salted egg. Yung itlog na pula talaga, malalasahan mo talaga yun, wow. And bagay siya dun sa chicken nila. Pati yung timpla ng chicken nila, tamang-tama lang para mag-complement. Okay, so 4 out of 5, get pa rin yan. Okay, next, soy garlic. Sarap to ha. Sa soy garlic, mas gusto ko siya ng konti kasi salted egg. 4.5 out of 5. So, get pa rin siya. Ito. Kasi sa mga gusto kong flavor to, garlic parmesan. Tikman nga natin. Gusto ko maraming parmesan. Ayan. Masarap din. For the garlic parmesan, mga kabotsyog, I'll rate this 4 out of 5. So, get nyo pa rin siya. Ayan. So, baka ibagtaka, uy, bakit 4 out of 5? Favorite namin yan, garlic parmesan. For my taste, kasi sa garlic parmesan, hindi ako mahilig sa garlic, pero pag garlic parmesan, gusto ko mas nalalasahan ko yung garlic. Yung cheese, masarap. Nalalasahan ko yung parmesan cheese na sarap. Siguro yung sa preference ko lang. So, alam niyo naman tayo, honest reviewer tayo mga kabotsyog. Pero 4 out of 5 pa rin kasi ang sarap pa rin niya. So, get pa rin to. Okay? So, honey garlic naman. Eto, kakaiba naman to. In my measurement. What measurement? In my standards. Kasi, pagka honey garlic, ang gusto ko na, mas lamang naman yung tamis natin. Ayan, so dito naman, very overpowering naman yung honey. Ayan, medyo nawala rin ng konti yung andun pa rin yung garlic, pero hindi siya ganun kalasang lasa. Ayan, so for me, this is also a 4 out of 5. So, get pa rin siya. Okay, kasi, wow. In fairness, mga kabotyo, walang bumababa sa 3 kasi may mga, talaga tayo, may mga nakainan tayo na may mga ayoko talaga yung flavor. Yung hindi nagko-complement, grabe. Pero ito, 4 out of 5, get pa rin itong flavor na to. Lastly, mga kabotsyog, pumiyok. Bibinata! Ito, classic buffalo. Ito, isa to sa mga gusto kong flavor. Kasi gusto ko sa mga chicken wings, mga spicy, ganun, mga barbecue. Kumain natin to. For the classic buffalo, mga kabotsyog, I'll rate this also a... So, sarap siya ng konti, pero... 4.7. Ang hirap i-edit na. 4.7 out of 5. Bakit? Gusto ko yung blending nung pagiging sweet, pagiging sour, spiciness niya. Gusto ko. Pero dapat ata hinuli ko tong hickory barbecue eh. Kasi grabe, ang sarap ng hickory barbecue. Pero yung classic buffalo masarap. 4.7 over 5. O sige, bigyan natin ng 5 out of 5. I-round off natin. Masarap. Kung ako, manghang kasi. Yan, so tamang spiciness, tamang sweet, tamang sour. Gusto ko yung ganong combination. So get nyo mga kabotsyog. Yan, out of the 6 flavors, kung ako ang tatanungin nyo, obviously, yung hickory barbecue, yung i-recommend ko. It's my personal preference, so baka kayo, may iba kayong flavor na gusto. But for me, the hickory barbecue. Okay? So ngayon naman, titikman na natin yung pasta nila. So etong pasta, ito yung Baked Mac. Ito yung Baked Mac nila. So, tikim lang muna. Mga kabotsyog, gusto ko yung Baked Mac nila. Kung ako tatanungin nyo, 5 out of 5. Ganun lang. 5 out of 5. Gustuhan ko. Grabe. Sarap. Sarap yung Baked Mac nila. So, siguro I'll end this video na. Kasi gusto ko nang kainin tong mga to. Ito, itatabi ko na sa akin tong hickory barbecue. So, once again, thank you po kay Sir Danny, kay Sislin, and hello din po sa anak nilang si Dave Lance. So, shoutout sa DL's Wings and Pasta. So, I'll put the link down in the description kung saan nyo po sila pwede i-contact. And also, their mismong contact number. Okay? So, sabi ko kanina, this will be just a quick vlog, pero mukhang hindi na rin quick. So, pasensya na mga kabotsyog. I'll end this video quick kasi nga, kakain pa ako. Enjoy natin tong pagkain. So, once again, mga kabotsyog, thank you for watching my video. And, watch my other videos, mga kabotsyog. So, I'm Joms from Joms Universe.
Thank you and God bless you all. Peace!